Ayan. Happy Sunday po sa inyong lahat. And it's 1.34 in the afternoon here in the Philippines. At may bago na naman tayong vlog sa ating YouTube. Live tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, ang ating pag-uusapan ngayon ay itong ang maiinit na tirada nila kay VP Sara at itong kanyang tatay na si Tatay Digong, former President Duterte. Eh, mukha yatang ang mga PBBM vloggers, itong mga tambaluslos vloggers, eh tumitindi yung mga atake nila dito. <laughs> At tayo naman dito sa Donmar TV, hindi tayo papayag na ganun-ganun na lang nilang aatakihin ang mga banat nila na walang katuturan. Okay? Ang babanatan pa naman natin na itong dalawang vloggers na sikat na mga vloggers kuno ni PBBM at itong si Tamba vloggers okay eh kahit sikat itong mga vloggers na ito kahit hinahangaan natin ito before itong mga vloggers na ito dahil ito naman ay supporters ni Duterte dati ha ito yung mga supporters dati ng administrasyon ngunit ngayon hindi ko na maintindihan sila kung ano ang pakay nila bakit ngayon tira na sila nang tira dito sa mga Duterte. Okay? Oh, ito nga ang una nating pag-uusapan, eh ito ngang react tayo dito sa vlog ni Coach Jared. Oh, tinatawag pa nga dito ni Banat Bay, ito si Coach Jared ng Cash Janet o Cash, Cash Jared. <laughs> Kasi oh, may may vlogger kasing nagbulgar sa kanya na ito raw si Coach Jarrett, si Cash Jarrett, eh, nang iinganyo ng ibang mga vlogger to join the PBBM vloggers. Okay? At babayaran ni raw. Gaano ito katotoo? Okay? At may ebidensya pang ipinakita yung isang vlogger na yon Okay? Sa dapat sagutin mo yon Unang-una, Coach Jarrett. Ha? Kasi may nag-aakusa sa inyo. Ha? tapos hinayaan mo lang na gano'n ang kanyang mga akusasyon. Kasi kung pabayaan mo yon, iibig sabihin, eh, mo kaya tang totoo yung kanyang sinasabi. Ah, maniniwala kami dun. ba? Diba? So ito yung mga banat ni Coach Jarrett. Okay? Itong si Coach Jarrett, sabi niya sa kanyang mga title na ito raw si Duterte Duterte Tatay Digong, former president, at itong si VP Sara, eh gahaman raw sa kapangyarihan. Oh, yan ang main issue dito ha. Gahaman sa kapangyarihan. So, naggumawa siya ng vlog dito, Irereact natin ito. Okay? Sabay nating panoorin at irereact natin itong kanyang vlog. Okay? Pangalawa nating pag-usapan, itong si Mike Abe. Oh, uh, Mike Abe Opinions itong news anchor na ngayon ay vlogger na na uh, natanggal o oh, sinita ni Kibuloy dati di ba sa SMNI sa kanyang programa eh kasi mali-mali yung kanyang argumento sinita ng kanyang bossing na si Kibuloy eh nag-walk out di ba oh ngayon itong si Mike Abe hinahangaan natin ito dati Ngunit ngayon, meron itong mga vlog na hindi tayo sang-ayon. Okay? Ang kanyang mga banat, argumento at kani ang kanyang mga eh uh, tira dito kay uh, VP Sara at itong si Duterte ay wala na sa hulog. Okay? Uh, ngayon binabanatan rin niya itong si Robin Padilla. Okay? kasi natatawa siya dito kay Robin Padilla kasi raw parang hindi senador si Robin Padilla kung makapag-asta sa kanyang mga statement. Para raw hindi senador si Robin Padilla. Okay? Pakinggan rin natin 'yan ang kanyang mga vlog dito itong si Mike Abe. Irereact natin 'yan. Ipagtanggol natin itong si Robin Padilla kasi alam naman natin ang mga layunin ng mga taong ito, 'di ba? Oh. Mahal na mahal ni Robin Padilla itong Pilipinas at ganun-ganon na lang may mga taong uh, pagtatawanan siya, ha? Uh, at uh, babatikusin na lang nang gano'n, okay? Pero so much with that, bago natin ito pag-uusapan, guys. Uh, help me na i-like at i-share itong video natin, ha? Sa Facebook 'yan at sa YouTube para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay natin i-like at i-share itong video natin, itong live natin sa Facebook at YouTube. Ready? 1, 2, 3, go! Ayan, thank you very much. And also guys, maraming mga nanunood dito na hindi pa nakasubscribe sa akin, pakifollow, pakisubscribe sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, para guys, lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? At uh, lagi kayong manotify sa inyong mga cellphones kung meron tayong mga breaking news panibagong uploads at panibagong live natin okay sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe itong Donmar TV Facebook at YouTube ready 1 2 3 go thank you very much so i-check muna natin kung how many viewers are watching already sa ating live ayan tingnan natin okay ayan meron tayong 48 watching no Merong 48 na nanonood ngayon. So, simulan na natin kaagad kahit konti. Alam kong it's a busy Sunday sa ating uh, family, no? Pero simulan na natin kaagad itong talakayan natin tungkol nga dito sa uh, mga vloggers na uh, Tumindi na ang kanilang mga tira banat dito sa mga Duterte. Okay? So, una itong si Uh, Coach Jarrett. Ito yung vlog niya. Ano masasabi nyo sa Duterte Duterte 2020? Eh! Oh, itong vlog niya, napapansin ko ha, siya lang yung tumatawa sa sarili niya. <laughs> siya lang yung tumatawa siya yung natuwa sa kanyang ginawa. Okay? Uh, niyan oh. Parang bata ba? Eh, hey! <laughs> ganun-ganun ba na unnecessary na mga ano, eh parang uh, sa tingin ko uh, the way I look at it eh parang uh, parang ang tingin ng ibang mga vloggers eh hindi siya affected sa kanyang mga banat. Uh, ganun ba? Parang ganun ang datingan niya. Okay, play. Uh tumatawa 'yan. Yan ang style niya. Tawa siya ng tawa na wala namang uh, walang reason, tumatawa lang siya. Huh. Ito yung vlogger na nagpakalat siya na siya ay nag-study ng law. Pero yung asta niya, ganyan. Oh, tumatawa ng wala namang uh, tumatawa. Wala namang uh, walang rason para tumatawa. Oh, yan din siya. Okay? Mangina. hina. Oh. <laughs> uh. diba? Ito kasi yung na ba bakit, bakit biglang ano? Bakit? Uh bakit biglang nagkaroon ng ganyang klaseng idea? Ah. Naalala nyo, itong nakaraan sa liwasang Bonifacio, eh merong seven days silang El Cab. <laughs> diba? Pitong araw silang nandoon. Ngayon, ah. yung style niya pagpavlog, ha? The way siya magpresenta sa kanyang audience, eh parang matalino siya. Ako, hindi naman ako matalino, eh. Common sense lang ang gagamitin ko. Pero sa kanya, ipinamukha niya sa kanyang mga viewers na siya ay matalino, uh, handang-handa sa kanyang vlog, tapos uh, maglalagay lang maglalagay yan siya ng mga babasahin niya. Okay? Parang magmukha talaga na lagi siyang nagbabasa. Uh, ganyan niyang approach ng kanyang vlog. Ha? Walang mali doon. Okay? Uh, lilinawin ko yan. Kulang. Walang mali doon. Pero ganyan ang style ng kanyang approach na parang may katotohanan, siya ay kapanipaniwala, bright ako sa lahat ng vloggers, parang ganyan. Pero dito sa vlog ko, ipapatunayan ko sa inyo na banat lang ng banat ng taong ito na walang logic. Ha? Hindi ako galit sa iyo, Coach Jarrett ha. <laughs> ako, nagko-comment lang ako dito para patunayan ko sa inyo na mali-mali yung argumento mo. Okay? O, play. Ah, uh, kutsero. Uh, sabi pa niya kutsero kasi coach daw siya. Uh, Di ba? Nagtataka ang lahat. Nagtataka ang lahat kung bakit nagpunta doon si Digong tapos all of a sudden nandun din si Sarah. Uh, nagtaka ang lahat. Sino ang nagtataka? Hmm. Baka ikaw lang ang nagtataka. Uh, baka ikaw lang ang nagtataka. Siyempre, ipinilawanag yan ni VP Sara. Pumunta si VP Sara in support kay Kibuloy. Si Duterte nagpunta rin dun kasi ayaw niya yung chacha na yan. Dahil alam niya, wala tayong trust sa government ngayon when it comes to the chacha, yung pagbabago ng konstitusyon. Dahil nga, uh, sinisita na as early as now ni Duterte na dapat hindi tayo papayag dyan sa term limits kung yan ay gagalawin nila. Okay? Walang magtataka Jarrett. Dahil noon pa sa yung unang prayer rally, nandun na talaga si VP at si Duterte. O dyan palang sablay ka na. Di ba? Ngayon, eh... Ah, tingnan nyo mamaya ha. Tatawa na naman ito nang walang katatawanan nagtaka si yung mga nagtaka yung mga abogado nagtaka yung mga congressman nagtaka yung mga senador etc etc e during the event ah. may nagparinig may nagparinig guys no, sino ang nagparinig magbigay ka ng pangalan okay at maniniwala kami sa inyo sige ano yung parinig Papakita ko sa inyo yung parinig. ah duterte duterte in 2028 floated at Pro Kibuloy Rally. Ah, ang nagparinig pala ay si Phil Star. <laughs> Akala ko ba may tao pangalan kang ibibigay na may nagparinig? Oh, yan, kinakagat yan ng Phil Star dahil Coach Jarrett, yan ang sigaw ng taong bayan sa rally. Hindi yan parinig. Boses yan ng taong bayan, Coach Jarrett ha? na tinatawag na Cas Jaret ni Banat Bay. O. Oh. Bakit ka tinatawag ng Cas Jaret Yan ang malaking tanong ngayon. Bakit ka tinawag? Ikaw ba'y totoong bayaran? Kasi may vlogger na nag-expose sa iyo ng inyong conversation. Totoo ba yan? Ha? Kaya nagkaganito ka na. Di ko nga maintindihan itong vlogger na ito. Six years niyang sinuportahan si Duterte. Six years, imagine, nag yan sa noong simula pa na, na presidente, ah, hindi ko lang alam ha, baka bago pa na presidente si Duterte, sinuportahan na itong taong ito. Hanggang natapos ang kanyang termino si Duterte. Sumuporta ito kay Duterte as far as I can remember. Pero bakit ngayon, eh, kontra ka na ng kontra sa mga galawan ng Duterte? Eh okay? uh, kasi ganito yung aking uh, argumento. Ako sumuporta ako kay Duterte within six years kahit nga before pa na presidente si Duterte lagi na akong nakaabang dyan sa YouTube sa mga balita ni Duterte. Hanggang na presidente siya, hanggang natapos ang kanyang termino ng pagiging presidente, hanggang ngayon sumuporta ako kay Duterte because I believe and the advocacy of Duterte naniniwala ako na ito lang yung tao na may bayag. Ito lang yung tao na marunong makinig sa boses ng masa ng taong bayan. Okay? Ganon ako. Pero ikaw, sumuporta ka kay Duterte, ha? six years kang sumuporta, 6 years kang nagvavlog, ipinagtanggol mo, ngayon, kontra mo na uh, ako shall I say one year lang akong sumuporta kay PBBM isang taon lang akong sumuporta kay PBBM after one year na realize ko na hindi pala karapat dapat suportahan si PBBM dahil pabago-bago ang kanyang statement tapos yung mga promises ni PBBM eh hindi naman natupad kaya ako huminto na mag-suporta dito kay PBBM. Oh, yan ang sa akin. Tumagal lang ng one year ang aking suporta. Ikaw, tumagal ng six years. Tumagal ka ng six years. Naniniwala ka kay Duterte within six years. Six years kang naniniwala kay Duterte ipinagtanggol mo si Duterte within 6 years. Bakit ngayon ka lang bumaliktad na kontrahin mo ang mga Duterte sa inyong mga vlog? Oh, ang tanong, totoo ba na bayaran ka? Kasi ako, 6 years kong sinuportahan si Duterte, pagkatapos nun, eh, nagpatuloy hanggang ngayon. Okay? Sinuportahan ko si PBBM kasi akala ko ipagpatuloy niya ang mga magandang ginagawa ni Duterte. Nung na-realize ko na wala pala, hindi pala kaya, puro lang salita, oh, hindi ko na sinuportahan sa aking mga vlogs. E ikaw? <laughs> Six years mong sinuportahan, bigla kang bumaliktad. Diba? Saan so, tawag doon? No play. Ah, uh, ayan uh, na, ayan Pagkatapos ng kanyang sound effects na puputok bang Ano 'yan? <laughs> nag uh, nag wala walang masabi. Oh. Uh, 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 tatawa. Kasi walang laman yung utak eh. Wala siyang masabi. Oh, uh, walang argumento. Ah. Uh, oh, uh, tumatawa ka sa Duterte Duterte in 2028 floated in Kibol Rally. Anong anong katatawan doon? Katawanan. Anong katawanan doon? <laughs> 'Di ba? Oh, yung mga audience na nanonood dito kay Coach Jarrett, are you sure na nakikinig kayo dito sa vlogger na ito? Wala, walang laman ang kanyang vlog. Noon, napapaniwala ako kasi ang ah, drabi ang handa grabe ang mga ano, grabe ang kanyang preparation sa kanyang vlog. Meron talagang mga babasahin. Oh, ayan. Pero na ko habang lagi kong pinanood itong vlogger na ito, wala magbabasa lang siya, basa, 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 pagkatapos tatawa. Uh, walang argumento, walang nang reason bakit siya tumawa. Oh, ang tanong ko, Coach Jarrett, yung pinalabas ng Philstar na Duterte Duterte in 2028 floated at pro Kibuloy Rally, anong katatawanan doon? Natatawa lang siya without any reason. <laughs> oh. Oh. Hindi, Sara. Oh, yun, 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 yun. <laughs> Ay, naku, itong vlogger na ito. Anong katatawan doon? Hindi, Sara. Yan ba ay nag-study ng law? Yan yan, yan ba ang uh, natutunan mo sa pag-study ng law? Sa... Kasi ano eh... Malaki kasi ang respeto namin sa mga lawyers. Even yung mga nag-study nag ng law. Malaki ang respeto namin sa kanila. Dahil nga magagaling ang mga lawyers mag-explain bumabasi sa batas at uh, may logic talaga. Pero yung sa kanya wala. Oh, uh, para lang siyang nakatapos ng ano, two-year course. <laughs> uh, mas magaling pa nga yung nakatapos ng two-year course siguro. Yung mga argumento. Oh, uh, yung sound effects niya. Uh, yun lang ang kanyang kayang gawin. Uh. Uh, tawa umabot na siya ng ano ilang minuto at least two minutes na siyang tumatawa lang. Na walang explanation eh uh, uh, uh. <laughs> uh, may eh eh siya. eh uh, oh, ano? Anong ibig sabihin ng... Uh? Ikaw ngayon yung... eh uh. uh, ikaw ngayon ang, uh. Kasi wala kang masabi eh. Naiingit ka lang eh. Hindi, Sara. Duterte. Eh. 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 Vlogger nyo to? Totoo bang vlogger nyo to? <laughs> May vlogger bang gumaganon? Eh, uh, Wala pa siyang na-explain Pero tumatawa na siya sa kanyang sarili uh. mm -hmm. <laughs> Correct, Chopaeng Paano na si Aimee? Ah, <laughs> ngayon, dinamay niya ngayon si Aimee In the first place Si Aimee Walang binabanggit si Aimee Na tatakbo siya sa 2028 Pangalawa, wala kaming paki ni Aime. Kasi yung sinuportahan mo na si PBBM, kapatid ito ng sinuportahan mo. Oh. Kung tinatawanan mo si Aime, para mo na rin tinawanan si PBBM. <laughs> Kasi kung ano yung ugali ni Senator Aime, yun rin ang ugali ni PBBM. Ah. Oh. Yun rin ang ugali niya. Alam mo ba kung bakit? Kasi itong si Senator Aime, hindi pa namin ito medyo nakikitang totoo na sumuporta kay VP Sara or ni Duterte. Ha? Hindi pa kami makapagsasabi dyan. Dahil ang kanyang main na rival ngayon, eh presidente ng Pilipinas, itong si VP Sara. At kapatid niya yan. Dugo sa dugo yan. What I understand with Senator Amy Marcos, ito yung naintindihan ko, Senator Amy Marcos, ayaw lang niya yung realidad na nangyari, nag-away-away -nag na yung mga Duterte, specifically kay former President Duterte, at itong si PBBM. Dahil itong si Senator Amy Marcos, kaibigan niya si Duterte. Okay? Kaibigan lang. Normal na kaibigan oh, nagkikita, nag, uh, nag, nag, usap Oh, uh, may respeto si Duterte kay Aimee. Si Aimee may respeto kay Duterte. At ayaw niya sa idea na itong si former President Duterte at si PBBM magkaaway. So wala kaming paki dyan, Coach Jarrett, kay Senator Aimee. Kasi Marcos pa rin yan kung tutuusin. Okay? So ngayon, yung argumento mo na tumatawa ka paano na si Aime wala sa hulog oo. Oh. wala sa hulog Coach Jarrett wala sa hulog talaga oh. tumatawa lang tumatawa siya na walang argumento nakakaloka oh. anong nakakaloka doon Laglaga na! Laglaga na! Oh, sinong naglaglag sa kanya? Sinong naglaglag kay Senator Ivey? Mga tao yung sumisigaw na Duterte, Duterte. Oh. Walang, walang, walang laglagang nagaganap, Coach Jarrett. Ito yung vlogger nyo? Ng mga loyalista? Wala, hindi marunong mag-analyze. Sabi niya, nilaglag si Amy Marcos, wala namang laglagang nagaganap. Ayaw. Noon pa yan, hindi bet si Amy Marcos ng taong bayan. So walang laglagan na nagaganap. Coach Jared, Laglaga <laughs> na! Laglaga na! Ah, tapos? Naiwan si Amy sa ere. No? Ah, naiwan daw si Amy sa ere. Eh. Yun lang. Yun lang ang kanyang argumento. Tumatawa, na iwan si Amy sa Eric. Are you sure? Mga audience ni Coach Jarrett? Mga audience ja Ito ha? Yun pa lamang. Ang dami ko nang sinasabi eh. Eh siya. Wala. Walang laman ang utak ni Coach Jarrett. Sa totoo lang. Tapos ipagtanggol-tanggol ni Amy, no? Tapos mayroon pa siyang hanggang sa huli. Ah. Oh. Dito ay Duterte, etc. etc. <laughs> Ha? Wala namang sinisigaw si Aimee na dito ako kay Duterte. Coach wala walang sinisigaw. Si... Nanonood ka ba ng mga balita? Wala siyang ganun na dito ako kay Duterte. Wala siyang ganun. Ikokorek kita ha. Yung kay Aimee Marcos, ayaw lang niya na mag-away-away ang Duterte at mga Marcos. Wala siyang binanggit na dito ako kay Duterte. Wala, Coach Abogado ka ba talaga? Ha? o nag-ano sumakit yung ngipin ko sa iyo? Ganun. Laglag-lag, ano? Lag uh, pa 'yun pa rin ang laglag lag pa rin, oh. Tumitingin sa taas. Sino ang nagsabi niyan? Eh siyempre si Sal Panelo. Panorin natin 'tong video. Oh, na, natin kung sinabi ba ni Sal Panelo. Ang sabi ni Sal Panelo na Duterte, Duterte, ha? iko correct ka. I-correct Kita as early as now. Dati pa 'yan, Coach Jarret. Sa programa niya sa PTV, ah, sa RTVM, RTVM PTV ni Sal Panelo. Dati na yung sinabi niya sa programa niya nung siya ay uh, legal counsel ni Duterte. Gusto niya sa 20 uh, the previous election, gusto niya Duterte Duterte. Oh. Hindi yan floated. Oh, pati rin itong uh, Philstar, mali kayo dyan. Dati na yung isinusulong ni Panelo yung Duterte-Duterte, meaning si VP Sara at si ano. Oh. Ayaw nga ni Panelo na yung concept na PBBM at si VP Sara na unit team. Hindi yun ang ano. Sumuporta siya sa unit team itong si Panelo. Ang sinuportahan lang niya ay si VP Sara nandun siya sa unit team dahil kay VP Sara. Okay? Klaruhin natin yan. Pero ang isinusulong talaga ni Panelo at the previous election, previous campaign, Duterte, Duterte talaga. Gusto niyang tumakbong Vice President si former President Duterte at Presidente si VP Sara. Okay? Yun, yan, yun siya, Coach Jarrett. Alam kong alam mo yan. Kasi nakasubaybay ka rin kay Panelo lamang yan sa pitong araw na naririto tayo. Sabagkat dito magsisimula ah. ang pagtitipon ng mga kababayan natin sa bawat sulok ng digdig we will go to the four corners of the archipelago. Yes, Anglican. Really Ito yung statement ni Panelo ha sa last rally ng ano? Uh, in support with Kiboloy and the SMNI The creeping discontent nag, ano siya, nag uh, re -react siya dito ha Will it spread to all corners of this country Ang mga tao ay magkakaisa Lalakad sa kalsada Tutuloy sa mga lugar dito sa buong Pilipinas uh, Lahat ng sinabi ni Panelo Diyan sa rally yun rin ang sinabi niya sa kanyang programa dati sa PTV or sa RTVM. Yun rin yan. Sabihin ko sa inyo, Coach Jarrett kahit i-review pa natin yung mga videos ni Panelo. 'Di ba? Yung I think mga 3 PM yan araw-araw o I think uh, MWF yata yon na programa ni Panelo. Upang ipagsigawang, tama na! Mga kutsero, mag-shoutout muna tayo sa... Uh, I-forward natin ha, kasi para doon tayo uh, nag-advertise siya. Doon tayo sa kanyang mga banat diretso. Uh, the... po at wala nang iba. Di ba? Parang mga NPA, ganoon yung mga NPA eh. Uh. May tunay na demokrasya lang kapag yung gusto nila yung nasusunod. Oh, uh, argumento niya dito. Ang ginawa raw dito ni Panelo and the rest sa mga rallyista diyan eh mali-mali raw ang konsepto ng kanilang pagiging demokrasya. Demokrasya lang raw kapag yung gusto nila ang uh, uh, yung gusto nilang politiko lang ang parang ganun ang kanyang sinabi dito ni. Yeah. Alam mo, Pangaralan kita Coach Jared. Ang ibig sabihin ng demokrasya, ah, kahit may gobyerno tayo, kahit may presidente tayo, pwede tayong mag-criticize. Yang ginagawa nila, eh, i criticize nila ang gobyerno. Okay? Kine-criticize nila kasi wala sa ayos yung mga ginawa ng gobyerno, especially doon sa chat na yan na binuksan. Okay, yang walang trust ang taong bayan na hindi gagalawin ang political provisions. 'Yon ang isinisigaw nila. Demokrasya 'yan. May right tayong sumigaw, may right tayong isita ang gobyerno. Pangunahan natin ang gobyerno na maiiwasan nilang gawin ito dahil boses ng taong bayan ang masusunod. Demokrasya 'yan, Coach Jared. Walang term na yung sabi mo na demokrasya rin sa kanila kapag yun ang gusto ang matutupad. Walang ganon Coach Jarrett. Ang demokrasya, ha? Demokrasya yan lahat kahit mali-mali ang argumento mo sa uh, kahit hindi ka pabor sa mga sinasabi nila, demokrasya pa rin yan. Ha? May karapatan ka, freedom of expression. Pero ang masusunod, kung sino yung pinakamaraming sigaw, ha? Ah, majority of the taong bayan ha? Ah, ang ating pakikinggan. Oh, di natin alam sa ngayon kasi isang portion lang ng ah, Pilipinas sa Mindanao ang nagsisigaw. Okay? Pero still demokrasya yan. Pero ang demokrasi, kung saan 'yung pinakamarami, doon tayo. Kaya nga may tinatawag tayong election. Sino 'yung mas maraming nag-elect sa isang government official, 'yun ang mananalo. 'Yun ang iluluklok nating bilang presidente. Eh sa ngayon, sumisigaw lang sila. Ha? Sumisigaw lang sila sa kanilang hinanaing. Pero hindi ibig sabihin na gusto na nilang itanggalin yes yeah, yes merong iba diyan na gustong tanggalin ang ating presidente ngayon pero ako if ako ang tatanungin mo ayoko sa idea niyan kasi it will only destroy the government system at magsisimula na naman tayo ng panibago at yan na naman ang apektado ay yung taong bayan oh kasi kung may bagong presidente bagong gabinete ulit na naman tayo, maraming pera ang masasayang. Kaya, I'm not for that idea. Okay? So, ibig sabihin, sila, may ah. tuloy na demokrasya lang kapag yung gusto nila yung nasusunod. Hindi Ay, di demokrasya yun. Uh, yun ang kanyang ano, definition ng demokrasya. Bawat isa sa atin as Filipino, meron tayong sariling opinion. Meron tayong sariling perception. Coach Jarrett. At walang makapagpigil niyan. At yan ay demokrasya, Coach Jarrett. O. Oh. Di ba? Oh, shout out nga pala sa aking anak na si Brad Stephen at ang asawa kong si Mia with H nanonood ngayon. Ayan. <laughs> Tira ni ang tawag doon. Tira ni ang tawag. <laughs> Ay, ang mga halal ng mga... Eh, forward natin yung ano ha. Kasi alam na, alam na natin kung anong nangyari dyan sa rally na yan. Oh. Punta tayo kaagad dito sa kanyang mga uh, argumento. Oh, ito, play. Sino may sabi sa'yo, Atty. Panelo, na oh. nakikiisa ang buong bansa? Huwag niyo kami itadamay. Eh. Parang awa mo na. Huwag niyo kami... Konti-konti nyo dyan sa liwasan ang Dadamay nyo kami dito. Nagtatrabaho kami na maayos eh. <laughs> Kaya nyo kami idamay. Kayo kayo lang yan. Oh, yun lang ang kanyang argumento ha. Huwag nyo kaming idamay. Hindi <laughs> nga. Sabi niyo 50,000 kayo dyan. Hindi nga kayo umabot ng 5,000 eh. <laughs> Tansya ko, mga nasa... Ah. Uh. nasa 2 to 3,000 yan. Kasi kung napuno nila yung liwasang Bonifacio, more or less na mga nasa 1,000, 1,500 uh. to 2,000. Sari, sariling analysis mo yan. Saan sila dyan? Ah. Uh. Pero siyempre, meron din dyan yung mga, ano, yung mga fans ni Shi Gong tsaka ni VP Sara. So siyempre, pag nabalitaan nilang nandun si VP Sara or si Shi Gong, hindi eh, pupunta sila doon. <laughs> Oh. Pero lang kasi. Nakita niyo naman, si Inday Sara, kahit na maraming trabaho, hindi na nga na rito upang makisa sa ating lahat. So nakiisa nga siya dun sa Bongbong Marcos Resign. Coach jared hindi siya nakiisa sa Bongbong Resign. Pumunta siya dyan in support kay Kibuloy. Yung rally na yan, e rally yan ng uh, tungkol kay Kibuloy, sa nangyari ni Kibuloy at sa SMNI. Okay? Pero hindi mo maiiwasan ang sigaw ng taong bayan na gusto rin nilang i itong si PBBM. At hindi kontrolado yan ni VP Sara. Okay? Ipinilaw, yan ni VP Sara nung in-interview siya dyan, pumunta siya dyan hindi nga umakyat si VP Sara sa entablado. Claro klaro ba yan, Coach Jarret? <laughs> ah. Kasi kung pupunta ka dyan at makikiisa ka, o di, nakikiisa ka, sa kung ano yung sinasabi ng mga tao dyan. Okay. Actually, kahit nga mag-explain si VP Sara, hindi ka maniniwala, di ba? oh. ngayon, let us say na si VP Sara sumuporta rin siya napabagsakin si PBBM o iparesign si PBBM. Anong nas anong problema doon? Kami, wala kaming problema doon. Oh. Kung sabi niyo trahedor si VP Sara, eh sa isip niyo na 'yan. Malikot ang isip niyo. Walang nabanggit si VP Sara. Kasi kung hindi sinoportahan ni VP Sara si PBBM, eh, hindi niya, niya hinatid diyan sa departure going to Germany si PBBM pero tinanggap pa rin ni VP Sara na siya yung ginawang caretaker ni PBBM. Oh. So saan yung logic mo dyan na si VP Sara ay sumuporta dyan sa mga nagsisigaw na PBBM resign? Wala, Coach Jarrett. Diba? So kasama siya doon sa Bongbong Resign? Ano ngayon? Kasama ba doon? Ano, ano ngayon? Anong mali doon? Tapos ito pa, mga kakuchero. Marami raw siyang work. Iniwanan niya yung trabaho niya para lang makiisa sa kanila. Hmm. May time ka pa? May time ka pa? Oh, bakit hindi mo yan sabihin sa presidente mo? Oh. Si VP Sara, kasi, kaya nga may kasabihan, Coach Jarrett, the busier you are, the more you have time. Okay? kung bright ka, kung marunong kang umintindi doon, Coach Jarrett, alam mo kung bakit may time si VP Sara. The busier you are, the more you have time. Okay? And, as far as I know, ah, nung pumunta si VP Sara dyan, hapo na. Tapos na ang kanyang mga trabaho bago siya pumunta dyan. Grabe. Dami lang ang work eh. <laughs> oh, bakit hindi mo 'yan sabihin kay PBBM? Ha? Nagko-concert si PBBM doon sa Coldplay? Hindi man lang siya pumunta doon sa mga nasalanta ng landslide. Oh, paki-sagot rin 'yun. 'Yun ang mas grabe. <laughs> Renato Baile, eh. good PM po. Impeachable offense ba yun, no? Jesse Domdom, good PM. No, no, no it's not. Wala po. Ha, yan yung eh, Crazy Brooks, oh. Cash Janet. <laughs> Tama ka dyan, Crazy Brooks. Pariha tayo nang napansin. Fake talaga ang tawa ni Coach Jarrett. Fake na fake. Kasi bawat tawa niya, nag-iisip siya kung anong ibabanat niya, anong i-argumento niya. Butete, butete! Sa totoo lang, itong vlog na to ni Coach Jarrett, wala, walang laman. Walang laman. Ano lang, uh, ang title ng kanyang vlog is, ano, Gahaman. Raw, si Duterte at si Vipisara. Yun lang. Walang logic, wala lahat para lang pinagtripan lang niya yung nagrarally, pinagtripan lang niya yung mga nag-speech sa entablado, yun lang. <laughs> Wala na. Walang laman ang kanyang vlog sa totoo lang. At ito yung hinahangaan nyo na vlogger? Ako, hindi ako nagmamagaling dito ha kasi hindi naman talaga ako matalino. Hindi naman talaga ako uh, magaling na vlogger. Ako, Nandito lang ako para magre react para mag-analyze ng sarili ko. Hindi ko sinabing tama ako ha. Sarili ko 'to dahil demokrasya. Yung sa kanya eh ipinalabas niya na abog nag-study siya ng law, bright siya, nagbabasa siya. 'Di ba? Oh. Tapos ito yung pinaniwalaan ng mga audience ni Coach Jared. Hmm. So yun lang. Yun lang itong ang blog na ito halos uh, it is ano ba ito? 30, 32 minutes yung kanyang vlog. Ito lang ay tungkol sa do Duterte, Duterte Gahaman. Yun lang. Oh, sa akin, sa aking vlog, umabot sometimes ng 50 minutes pero uh, nakapag explain na tayo ng halos apat o limang topic na. Oh. Itong sa kanya, yun lang. Wala na. Oh, in expose na niya yung mga previous na mga ano. Yung kamay sa stage kani ano eh, nung ano nagsasalita eh. Ah. Oh. Nabitawan pa niya yung mic. Actually nahilan niya yung microphone kaya natanggal sa stand. Oh, pati microphone kinomentahan niya. niya. Hmm. Wala na. Wala. Wala na itong vlog na ito. Paulit-ulit na lang ito, okay? Punta tayo dito kay Mike Abe. Hmm. Ito yung ipinakita ko itong vlog ni Coach Jarrett na in ko sa inyo na walang laman ang kanyang argumento. Okay. Hi Ma'am Lee Chen, yung aking moderator dito. Bless Sunday po, Sir Don Mar. Like Dan po, as always. Cash Barbie, Darnad, Wonder Woman, you shut up, idiot. <laughs> okay, so move tayo dito sa pangalawang vlogger. Kasi ngayong Sunday na to, walang masyadong balita, eh, pinapanood natin yung mga, uh, ipinagtanggol natin itong mga banat ng mga vloggers ng kabila. Okay? Para malaman ninyo na sablay ang kanilang mga argumento. Okay. Ito naman si uh, Mike Abe. Play video, Mike Abe. Pasok. Ito po, pakinggan ninyo. Kung kayo maniniwala ano ba inyong masasabi. Ito naman, ang binabanata niya ay si Robin Padilla. Sabi dito sa pinagsasabi ni Robin Padilla. Ah. Nilinawin ko po. Ano. Iba po yung depensa. Trabaho po yan ng abogado niya. Hindi ko po dinidis... Ito pong ginagawa ko, ito ay demokrasya. Ah. Kailangan natin daanan ito. Para sa akin, itong, itong taong ito, eh, may karapatan siya ng due process. Yun lang naman lang siya. Ang ibig sabihin ni Robin Padilla dyan, si Kibuloy, okay? Kailangan siya dumaan kung ano yung dinadaanan ng lahat. Kailangan ng daan din. Healthy lifestyle, ayan, $5. Maraming salamat. Bakit si Jaret parang abno? Mike Abin, grateful. <laughs> Maraming salamat. Healthy lifestyle, ayan. Hindi naman po pwede na wala pa tayong judgment na sino ang may kasalanan o kung sino ang may... Alam, mo, alam nyo, healthy lifestyle, yan si Coach Jaret. Eh, wala na yan walang argumento, dinadaan na lang sa tawa-tawa. Oh. Uh, si Mike Abe naman, eh, very obvious. Hel healthy lifestyle, ha? Ito lang yung masasabi ko. Si Mike Abe, kinukontra niya itong si Robin Padilla ngayon. Ayaw niya yung mga ginagawa ni Robin Padilla ngayon dahil ipinagtanggol niya si Kibuloy. At si Kibuloy lang naman, sino ba si Kibuloy? Ito yung nagsita sa kanya. Ito yung bossing ni Mike Abe na sinita siya on air sa kanyang mga mali-maling argumento. Oh, sa kayabangan niya, sabi ni Banatbay, e eh, umalis ito, nag-walk out sa kanyang programa which is very disrespectful and very unprofessional. Okay? Ginawa kung sino ang nagsasabi ng totoo, lahat tayo may judgment na. Eh sayang naman ng binabayan sa atin ng they need vitamin sa utak Ang <laughs> taong bayan uh, eh, kaya tayo Suportahan nyo itong si healthy lifestyle ha moderator rin natin ay nandito proteksyonan ng demokrasya ang narinig ko naman ano, sa ibang senador narinig ko si senator Binay oh. narinig uh, ko si senator JB narinig ko si senator Lapid sinasabi nila virtual sabihin uh, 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 online ganun Figuro... yung mga binabanggit ni Robin Padilla yun yung mga senador na especially itong si Binay at itong si JV siguro no hindi ito pumirma, bumaliktad si JV pero uh, sabi ni Robin Padilla eh, uh, okay sila sa idea na itong si Kibuloy ay virtual lamang magpakita, okay? kasi virtual lamang kasi for some issues like security issues, alam naman natin yung mga kalaban ng gobyerno, kinalaban niya ni Kibuloy. Kaya careful rin sa siguridad itong si Kibuloy. Oh, healthy lifestyle. Abi yuk yuk ang pangit nasusuka ako. <laughs> Para sa akin baka pwedeng i-offer 'yon. Maraming salamat healthy lifestyle. Oh. No. sila dalawa na mag-usap kasi hindi ko naman nakakausap si Pasto hindi ko siya, hindi ako abogado ni Pastor. Ako isang senador na pinaiiral ko kung ano nasa procedure ng rules ng rules ng Senate. Sir, so bakit, bakit, po na nasabi niyo na pag iitipin Ah, totoo naman, sabi, sabi hira. ikaw naman, boss, may hearing sa House, may hearing sa Senate, may hearing sa DOJ, may hearing sa Amerikano. Oh. Eh, pagka hindi ka pa naman pinag no, eh, nee, ewan ko na. <laughs> <laughs> Grabe. Uh, Tumatawa ha? Parang may similarity ito kay Coach Jaretta. Ah. <laughs> ah. Alam 'yong mga natatanong, natatawa? Sibador ba 'yun? <laughs> ah. ang, ang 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 kanyang ano ah, ipinakita sa kanyang vlog na natatawa siya kay Robin Padilla. Natatawa siya kay Robin Padilla kasi 'yung asta ang ugali ni Robin Padilla ay eh, parang hindi sin hindi senador. Uh, yan ang ano ha, inelaborate ko ang kanyang gustong ipalabas sa kanyang vlog. Lord <laughs> Save the Philippines. Yan ang senador ng Republika ng Pilipinas, ang mga paliwanag niya. Tingnan hmm. yung mga paliwanag. Yan yung senador na nag number one. Mike Abe. Oh, oh, tanong. Bakit mo pinagtawanan? Bakit sa tingin mo parang hindi senador si Ruben Padilla? Okay, pasok. Ha? Saan, ba, saan ba niya kinukuha yung mga sinasabi niyo? Natatawa ako. Saan niya kinukuha, Mike Abe, ang mga kanyang sinasabi? Kung ano yung nangyari? Ipiniliwanag ni Robin Padilla, Mike Abe, na si Kibuloy ay pinaginitan ngayon. Imagine that one nagsabay-sabay yung lima. Pinatawag siya ng kamara, House of the yung Kongreso, pinatawag siya ng Senado, pinatawag siya ng Korte, ha? Tapos pinatawag pa siya dito sa Amerika. Tas itong SMNI pa trinabaho pa yung prangkisa ng SMNI na dati dyan ka nagtatrabaho. Lima yan. Pinag-editan sila. Yan ang ibig sabihin ni Robin Padilla. It's very obvious bakit magkasabay itong lima. Oh. Anong, anong mali doon? Anong sablay doon, Mike Abe? O talaga bang pinagtripan mo si Robin Padilla? Kasi si Robin Padilla, ipinagtanggol si Kibuloy. Tapos si Kibuloy ang nagsita sa iyo. Nag bitter ka. I'm sorry to say this, pero hindi ba bitter ka kay Kibuloy? Nagtatanong lang kami. Pinipersonal mo si Kibuloy sa iyong mga vlog? Kaya, kaya mo binabanatan si Kibuloy, itong si Robert Padilla, dinamay mo, kasi kumampi si Robin Padilla kay Kibuloy. Ah, uh, tanong lang. Bitter ka ba kay Kibuloy? Ah. Uh, Hi po, Miss Butterfly. Present yung isang moderator natin. Ayan, 12.7 trillion ang inuutang ni Bibi, Bibi Mao <laughs> para sa bulsa nila. Ah. Uh, ha? Huh? Mike Abe. Pinipersonal mo? Ha? Kalit ka na ngayon. Dati, eh, pinagtanggol mo si Robin Padilla. Ngayon, tinawanan mo na na parang hindi senador mag-asta. Dahil kumampi na dito sa ano, uh, kalaban mong boss. Ha? bilang mga yung Kongreso, Alaginski Buloy, Amerika, Korte. Ay, pero sabi niya, kailangan ng due process. Pero tatakas siya. Dahil... <laughs> Kaya ako natatawa. Dili, hindi, hindi tama yung due process na ipinatawag siya doon sa Senado. 'Yun ang ibig sabihin niya, Mike. Hindi ka lang marunong mag ano eh, mag-isip. Diretso ka na lang nang sa tawa na tawa mo, 'we. Eh. Ang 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 ibig sabihin ni Robin Padilla, ah, Ang due process na ibig sabihin ni Robin Padilla, itungkol doon sa virtual. Gusto ni Kibuloy, kampo ni Kibuloy na virtual laman siya uh, haharap sa hearing. Buti nga, haharap siya. Di ba? Pero si Hionte Veros Mike Abe ayaw sa sitwasyon ng ganyan na virtual. Kasi ayon kay Senadora, Hionte Veros, na isa pang ob-ob, eh, pinangunahan niya si Kibuloy na wag raw irason wag, wag raw i-reason out yung medical issue at saka yung security issue. Oh, ang sabi ni Robin Padilla, bakit hindi yun pwede? i due process yun. Si Kibuloy nanganganib ang kanyang buhay dahil kinalaban niya kahit nga saan siya pumunta dito sa Pilipinas, eh may security siya. Kasi siya lang yung taong kumalaban dito sa kalaban ng gobyerno. Diba? So bakit mo pinagtawanan ang sinabi ni Robin Padilla? Natama naman si Robin Padilla. Sab part 'yun sa due process. Bibigay ka ng reason bakit virtual lang ang gusto ni Kibuloy. Bakit mo pagtawanan? Siya yung may sabi, kailangan daw due process. Demokrasa, hindi daw yung kanyang ginagawa. Tapos ngayon, eh parang pertutulungan niya ata da dahil ang korte sabay-sabay. Ayun yung import ng... Oh, generalize niya. Yung ibig sabihin ni Ruben Padilla sa due process na yan, doon tungkol yan sa virtual, Mike. Tapos, yung sinabi ni Ruben Padilla na lima yung mga he believes na pinag... initan si Kibuloy dahil nagka nagkasabay yung limang reklamo. Oh, hindi ibig sabihin na yun ang tinutukoy ni Robin Padilla na due process. Yung lima due process yan. Pero may due process rin tayo kapag rarason yung mag out yung ating inakusahan na mag-virtual. Yun ang ibig yung sabihin. Yun ang hindi mo naintindihan. Akala ko ba, bright ka, Mike? Demokrasi. Yun yung proseso. Pag may komplena, kahit saan talaga mag-iimbestiga. Walang, oh. walang, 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 problema si Robin Padilla doon. Robin Padilla just believe na pinag si Kibuloy. Wala siyang problema sa due process ng limang reklamo na yan. Ang kanyang problema, yung virtual. O oh, ang Pilipinas, pagkagan ito, ano? Kayo, anong masasabi niyo sa sinasabi? Si Robin Padilla, hindi rin si Abogato, hindi rin nakakausap si Kibuloy, hindi oh. kanyang ginagawa ay partner. Anong masasabi namin? Si Robin Padilla may mas common sense pa siya sa kaysa inyo. Si Robin Padilla merong common sense. Ikaw, wala. Ang nasa puso mo, bitterness. Ang demokrasya. Ha? Ah? Talagang hindi niya alam ang trabaho niya, no? Ha? Huh? Senador. Hindi alam ni Robin Padilla ang kanyang trabaho? Are you sure, Mike Abe? Are you sure? Hindi yan magtatagal dyan sa Senado kung hindi niya alam ang kanyang trabaho. Oh. Dahil ba kung si Robin Padilla naniniwala na wala siyang kasalanan si Kibuloy, kaya nga ipinagtanggol eh, niya sa contempt order si Kibuloy, ibig mong sabihin wala siyang alam sa kanyang trabaho dahil kinampihan niya si Kibuloy? Oh, abe, sabi dito ni Healthy Lifestyle, Abe, may crush yan kay Robin at Kibuloy. <laughs> Abe is a Becky. Uh, Becky ka raw, Mike Abe. Oh, uh, di ako nagsabi niyan, ha? si Healthy Lifestyle. Oh, uh, Ma'am Lichen, si Mike Tae, uh, ikaw naman talaga, Ma'am Lichen, ha? Si Mike Abe, aso yan ni Lisa Tanas, 150k a month daw. <laughs> Salary niyan. Sinong nag-ano nito? Uh, Ma'am Lichen, saan ka nakalap ng balita na yan? Ah, uh, Mike Abe, kalit ka lang kay Kibuloy, siguro. Member ka ng komite. Ang trabaho ng komite, magtanong, mag, mag hindi magdepensa. Hindi trabaho ng senador, i-depensa ang inaakusahan. Ha? Hindi traba. Ikaw ang ang trabaho ng komite, Mike. Patas yan. Diba? Patas yan. Kagaya ng ginawa ni Hunteberos, she believes na si Ruben si Kibuloy ay may kasalanan. Ito namang si Ruben Padilla, part siya sa komite, naniniwala siya na walang kasalanan si Kibuloy. O anong mali doon? Hindi niya ipinagtanggol. Sabihin mo rin, kung yan ang paniniwala mo, Mike Abe, sabihin mo rin yan kay Hontiveros. Sabihin mo rin yan kay Hontiveros. Dapat, magtanong ka. Oh. Dapat sumama ka sa mga nag na yung akusado ay humarap sa hiring. Yan nga, naniniwala si Ruben Padilla na dyan sa Senado, hindi yan ang tamang lugar para litisin ang problemang ito. Ang proper place is yung Korte Mike Abe. Akala ko ba, lagi mong ibinibida yung saligang batas, saligang batas? Pero ikaw mismo, hindi ka yung mga pinagsasabi mo mali sa mga argumento mo. Di ba? Talagang news anchor ka ba talaga, Mike Abe? O talagang may puot na galit ka talaga kay Kibuloy? Kaya nakaganyan ka. Kasi hindi ako maniniwala, Mike, na ikaw ay ub-ub. Ha? Bias ka lang talaga. Ano? Hindi ko, hindi ko talaga makuha yung sinasabi niya. Huh? Mike, hindi mo talaga makuha yung sinabi niya kapag may galit ka sa isang tao. Galit ka kasi sa kanang kinampihan. Anong due process na pinagsasabi niya? Yun na mga yun eh. Hmm? Na parang pinagtutulungan dahil dami ro korte. O Ay natural. May complainant eh. Ang kanyang ibig sabihin sa due process na yan, yung pag pinangunahan ni Junteveros na wag gamitin yung medical issue at security issue na yan. Hindi niya hindi gustong hindi gusto ni Hontiveros na gagamitin itong security at itong medical na gagamitin na reason ni Kibuloy para mag-virtual lang siya. Oh, sabi ni Ruben Padilla, eh, due process tayo. Hmm. Kasi sa analisa analysis ko, itong si Kibuloy, i-reason out ni Kibuloy na security issue, kaya virtual lamang. I think ha, oh, yan ang analysis ko. Ito siguro, kasi health issue, medical issue, walang problema si Kibuloy siguro. No? Oh, di natin alam. Pero yung security issue, ito yung pinakamabigat na pwedeng i-reason out ni Kibuloy. ayong pumayag si Hunteveros. Ayaw, hindi, niya, hindi siya papayag kahit sa dalawa. Kasi alam naman natin na ub, ub itong si Juntiveros na gusto talaga niyang papuntahin si Kibuloy in person, pinagunahan na niya. Di sabi ni Robin Panilla, paano na yung due process natin? Daanin natin ito sa due process because itong mga medical at itong uh, security issues na ito na hindi siya pupunta, it is part of due process. Bakit pinagbawalan mo? oh Ngayon naintindihan mo na, Mike Abe. Ah, wala talaga. Lumalala. Ikaw yung wala. Ikaw yung lumalala ang iyong pagkapabor, yung favoritism mo. Lumalala. Lumulutang at lutang kung sino si Robin Padilla at ano ang kanyang kakayanan. Pasintabi na, hindi natin niusgahan. Yung aking analysis at opinion, sinasabi, iyan po yung... Mike, yung opinion mo at analysis mo, nire-respeto namin yan. Pero, hindi sa lahat ng bagay eh, magpapabor kami sa inyo. Base sa nating nakikita, naririnig. Kita mo yung mga ano Kala ko yung virtual na sinasabi niya. Kala ko ano yun yung pala yung online. <laughs> anyway, so, tignan natin. Kala na, talo siya eh. Talo siya. Uh, sabi mo, natatalo si Robin Padilla dahil hindi nga uh, nakuha ni Robin Padilla yung mga pirma. Di ba? na target na pirma ni Robin Padilla. oh ngayon, hindi hikayat ni Robin Padilla na baka kung pwede lang virtual. oh So, kung talo si Robin Padilla, wala problema dyan, Mike. Walang problema dyan. Pero kung sabihin mo na si Ruben Padilla ay parang hindi senador, yan ay tututol kami dyan. Oh si Robin Padilla lang ang may guts sa lahat ng mga senador. Ha? Na kinampihan si Kibuloy sa laban dito sa mga kalaban ng gobyerno. Okay? Sabi yan ni Robin Padilla na harap-harapan niyang nakita si Kibuloy dito sa pagsugpo ng kalaban ng gobyerno. Siya lang ang senador ang naka ano yan Mike? Nakagawa. Yung iba, tiklop, takot. Oh, sabi ni Healthy Lifestyle, oh. Abi, paranoid ka. Personality disorder 4.4%. <laughs> uh. Ah, pati nga yung mga audience ko, oh. galit na galit sa iyo, oh. I hope na I am understood kasi ako hindi ako masyadong flu fluent sa Tagalog ako no kasi Bisaya naman ako nahihirapan akong mag-express, mag-deliver ng uh, tungkol dito sa sinabi ni Mike. Pero kinakaya ko sa sarili ko na ma-explain ko sa kanya yung tungkol sa due process, due process na yan. Okay? So hindi ko na yan tapusin kasi yun lang naman ang kanyang argumento dyan sa kay Robin Padilla. So, sa ngayon, di ko lang alam ha, eh, may kumakalat na balita eh, tungkol nga dito sa ewan ko ba ha, kung ito ay totoo hindi ko naman yan kakagatin na yan ay totoo o hindi no pero marami nang nagsasabi na meron raw mga vloggers ngayon na binabayaran talaga sa kabila okay at uh yung tungkol kay Coach Jarrett na nagpakita yung isang vlogger sa kanilang conversation na nag-iingan yun ng presyo talaga. Yan ang ating tanong ngayon kay Coach Jarrett kung totoo ba yan o hindi. Hinahamon pa nga yan. Nakikita ko yung mga post ni Banatbay. Hinahamon pa nga itong si Coach Jarrett to answer those allegations laban sa kanya. Kayo ba ay bayaran? Oh. Sabi nila, ito rin si Mike Abe, ikaw ba ay binabayaran rin? oh yan ang tanong. Hindi namin, kasi hindi ako maniniwala dyan unless kung merong uh, ebidensya. ngayon, I hope na itong mga vloggers na ito na kontra ng kontra dito sa mga Duterte, uh, uh, magsalita kayo, may mga nag-aakusa sa inyo na kayo raw ay bayaran. O, sagutan, sagutin nyo yan. Oh. Kasi vice versa rin naman tayo eh. Meron ring mga audience ko dito Nasabi nila bayaran raw ako. Binabayaran raw ako ni Duterte para kampihan si Duterte. Oh, lagi ko yung nai-encounter. Oh, ito lang yung masasabi ko. Sa lahat ng mga bashers ko na nagsasabi na binabayaran ako, ito lang ang masasabi ko. Oo, binabayaran ako ni Duterte. 51 billion na paniniwala ang binayad ni Duterte sa akin. Hindi pera ang binayad niya sa akin. Ang binayad ni Duterte sa akin, yung mga magagandang ginawa niya sa bayan natin. Binayaran ako ni Duterte sa kanyang pakikinig sa taong bayan. Kasi sabi niyo, bayaran ako eh. Oo, tama. Bayaran ako kay Duterte. Binayaran ako ng 51 billion na paniniwala. Binayaran ako ng mga pakikinig sa taong bayan ni Duterte. Tulong sa kanyang previous administration. Kaya hanggang ngayon naniniwala ako kay former President Duterte at ni VP Sara. Binayaran nila ako sa magandang ginagawa nila sa ating bayan kaya hanggang ngayon tumatayo ako ngayon nagpa-vlog ako ngayon sa harap ninyo ipaglaban ko talaga itong mga government officials na marunong makinig sa taong bayan oo binayaran ako na maniniwala sa kanila kasi binayaran nila sinuklian nila ng mga magagandang ginagawa nila sa Pilipinas. Kaya I will stand for sa mga Duterte, I will stand for them. Kasi naniniwala ako lahat-lahat. Oh. Yung tungkol kay Kibuloy, oh. hindi ako makapag-desisyon dyan kung si Kibuloy is guilty or not guilty. Hindi ako makapag-desisyon dyan kasi hindi ako korte. Pero sa papa, sa paniwala ko, si Kibuloy ay siniraan lamang. Kasi kaibigan ito ng mga Duterte. Si Kibuloy lamang ang may guts kontrahin ang kalaban ng gobyerno. Yan ang paniwala ko. Kasi demokrasya tayo. Okay? Kung sinabi nyo, binayaran ako kay Kibuloy, binayaran ako kay Duterte, ha? Ah, sorry to say, pero hindi ako pwedeng bayaran nyo ng pera. Hindi nyo ako mababayaran ng pera. Ang ibayad nyo sa akin, ha? ang ibayad kayong mga politiko, para ipagtanggol ko kayo, ang ibayad nyo sa akin, makinig lang kayo sa taong bayan. Ipagtanggol nyo ang taong bayan. Kung ano ang hinanaing ng taong bayan, dito sa aking vlog, ibibida talaga kita. Ipagtanggol talaga kita. Kapag ibida nyo, makikinig lang kayo sa taong bayan, doon tayo. Oh. Pero kung pera ang ibayad nyo sa akin, wala. Hindi yun madadala sa langit. Yung pera, hindi yan madadala sa langit. Mauubos at mauubos ang pera. Hmm. Pero yung prinsipyo, ha? yun ang pinaka-importante. Because at the end of the day, ang mananaig ang katotohanan. Ang taong bayan, ang isinisigaw nilang problema, doon tayo tututok. Doon tayo mag-focus kung ano ang isinisigaw ng taong bayan. Ano ba ang isinisigaw ng taong bayan? Gutom. Walang makain, mahal ang bigas. 'Yun ang isinisigaw ng taong bayan. Anong nangyari sa bigas natin? Sobrang mahal. Kaya kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react sa ating balita. Okay? Libre kayong uh, gumawa ng inyong argumento at babasahin natin 'yan. Pag-usapan natin 'yan sa comment section. Paki-like, paki-share itong video natin para kakalat ito sa taong bayan. I-subscribe i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? At uh, happy Sunday sa inyong lahat. See you in my next video, see you in my next live. Have a great day. Happy Sunday sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga moderators natin, si Healthy Lifestyle Mo, uh, Healthy Lifestyle Moy, Miss Butterfly. Mam Ma Lee Chen, ayan, yung ating mga moderators, maraming salamat sa inyong paggagabay sa ating mga audience at uh, maraming salamat rin sa mga audience na nandito ngayon na walang sawang sumuporta kahit Sunday, oras ngayon ng pamilya pero nandito kayo nakikinig sa akin, okay? So, see you in my next video, have a great day, God bless po sa inyong lahat, mabuhay ang Pilipinas!